Personal na binigay ni Senator Amy Marcos, Senator Bongo at Governor Matthew Marcos Manotok ang tulong pinansyal na nagmula sa Provincial Government of Ilocos Norte at ang tulong naman na nagmula kay President Rodrigo Duterte sa mga pamilya ng mga nasawi sa hagupit ni Bagyo Ineng kamakailan sa Ilocos Norte. Nasawi ang isang babaeng menor de edad na tiga Barangay Santa Catalina sa bayan ng Pasukin sa nangyaring landslide sa kasagsagan ng malakas na ulan bandang alas 3 ng madaling araw at namatay naman si Ricky Manglanlan na tiga Barangay Salet, Bulamon sa lungsod ng Lawag dahil sa kanyang pagkalunod habang tumutulong sa pag-rescue sa kasagsagan ng malakas na pagbuhos ng ulan. Sa pagbisita ni Senator Amy Marcos at Senator Bongo sa Ilocos Norte ay nangumusta at nagbigay sila ng mga iba't ibang tulong lalong-lalo na sa pagbibigay ng mga relief goods sa mga pamilyang nasalanta at nagbigay pa sila ng mga ayuda sa mga magsasaka na naapektuhan sa paghagupit ni Bagyo Ineng sa Hilagang Luzon.